Kain tayo mga ka-dragon! Hindi buga yung ano niya, paputok. 5-star yata. Kalakas. Good morning mga ka-dragon. Ayan guys, magluluto tayo ng bibingka para meron tayong pang-almusal. Maglanot tayo ng dahon ng saging. Bilis na vida. Bilis na vida. Ito ng ating bibingka guys. Lagyan natin ng dalawang itlog. So ito na mayroon ng ito rice flour, baking powder, mayroon na rin.
guys, may pahinugin tayong turudan dito. Nahilog na yung dalawa. Ay, yung 5. Sabi na ito, hinugin na rin to eh. Ayan na. Hala, kagaganda ante. O kanilim ko. Para hindi may Wow. Nakailag na yung isa oh. Kinain. Yan, check natin guys yung ating bibingka. Pwede nang hanguin. Walang, di mo dapat parang may nagbibig. Oo. Ang kagaya dito. Yun, pwede na Pero to. pag pinindot naman na ilaw. Nakunaksot na yung ilalim. Ano pala? Busog ka. Ang sarap ng ating bibingka. Sarap sa kape yan. Next batch. Dalawa rin siguro. Sarap. Yan mga ka-dragon, pinakabit na rin namin yung ibang solar kay Kuya Richie. At isa naman. Yan. Para maliwanag na dito sa labas. Patanim nyo ngayon, Antay? Patanim nyo ngayon? Bukas. Bunat? Kuha ko charan to. Baka madula ka bingay. Bingay muna ha. Yung gamlaon na sakit ko. Kain tayo mga ka-dragon! Morning breakfast. Kape-kape. Breakfast. Bibingka. Ito yung akay. Ito ako ito na ilayo mo po. Tagaan ito. Tagaan mo ba yan? Aba. Ito yung ito. Malakas kasi nga po yung ilalim. Kasi ibabaw. Ate, tulog na maalat. Kaya mo na. Ay, kain po! Kumain sa labas. Kanino to? Anak ko matiptip na to. Na ano, malakas masyado yung apoy ko. No? Wala mag-tis yan. Sa ilalim ng malakas. Wala. Sunog yung ilalim. Yung kay siya hindi. Gawin ko muna ng tuloy. Bak masunog din. Ba't meron mo nakasalang? Isa pa. Saglit lang niluluto. Tulog na naman yun. Ano bilang? Pero mo. Sarap. Siguro kung tayo lang na naman apat na doon tayo ng ganito, ano kaya mangyari na ito? Basta.
nga, kakapal yung banga eh. Ngayon magpatanim si Juan. Lagyan ng sibuyas. Kapon Ay, tapos na. Baka meron pa daw. Hindi pa tapos. Hindi na lang ngayon. Bukas dito tayo ulit. Totoo lang. Hindi. Hindi na sabi. Hindi ito. Ano sila atin? Dahil, sama daw ako sabi dahil. Sama daw pagsundo. Huwag mo na rin nakakita. Nakaharap pa eh. Andito yung masarap yung nakasal. Di ba yan favorite man te? Nasaan siya? Masarap ang mga nakasal. Di ba siya? Mountain. Maiiting. Masarap din. Mahirap limutin. Mahirap limutin. Di ba nung mahirap namang limutin? Habang nalalim nasarap. Napaeng. Masarap to. Habang nalalim napaeng. Ito masarap lang kay guys. Tarantaman lang. Wala mang tunog sa'yo. Sabi ko, sarap. Nasobra ng apoy. Sabay ang ilalim. Trial enero na naman. Next luto, perfect na. Gawin mo ito. Perfect yan ang teligaya? Mayroon sana sila ate yun. Perfect ng teligaya. Dapat ito, bigyan dahon. Kahit dublin mo. Napalakas ako ng apoy. Apoy, ang kwan. Madali lang pala siya malutaw. No? Is ano sa gitna natin? Alalay lang. Rice flour. Hindi mo na naman tinignan ante. Pag-uwi ko, wala na naman. Nakatulog pa ata? Kanina? Tawang-tawa ako doon sa kanyo eh. Sa bigas? Sa puto nila. Diyos ko. Pagdating ni Ate Gretchen. Ay na. Apan daw mo inla uya, jay ko ah. Puto, ay ano yung puto? Kasab-sabaw ba naman? Karapisok ba naman ang sabaw to? Oh? Baka kulang sa tubig. Sige, lagay na. Nag-ano kasi yun? Hindi. Nakapang maraming kanin. Kaya malambot. Kanin di ba At saka nilagyan? kwan? Oo, at saka anong Bago yung babad yun? Lagyan pa namin ng laba. May pilaban ba? Oo, nilagyan. Binalagyan. Binalagyan mo nila ng Wala. Kahit ako rin siguro, hindi ko rin na-perfect yung Kung naaraan muna mo siya, ganong nagasihan silang dalawa tuloy doon. Pisok kanto mga pisok ti darom. hindi na paggamit pinabunyan. Ubusin nyo na yan. Oh, Ubusin nyo na, ante. Ubusin mo na. Wala ka siya lang. Oo. Gusto nyo na kayo. Para wala lang yung inikwan. Kailangan na kadwa. Hindi naman nila makita sa video. Sa mga susunod na ano guys, magtatanim na naman tayo dito. Gusto ko magawa ng greenhouse dito yun. Kutsay naman, yung parang hydroponic ba ang tawag daw, yung may tubig na siya. Hydroponic ba yun? Hydroponic, hydro water. Mabilis lang yun eh. Hindi mo na kailangang dilig ng dilig. Pe? Gaya yung mga nag-serve na kung ano. Maganda sana kung puti din. Yan yung ay. Busog. Ano, hindi mo solve ang breakfast. Si Chicha naubos niya isang kanya. Favorite na rin. So, may cheese gusto niya. Bibili ka. Hindi, natikban tuloy ni Balong. Ayun, ito ba? Huwag pala ito doon. Tingig ka na yun. Apo, kita-kita Mabain-bain ka pa yung kasi. Aray, kaya si Ano yan, step? Hello? Mabain pa yung nakatay balasan. Awa, inumun tayo. Nabayan pa ng kasta na. Walang
ng tubig. Doon ko na iprito yung natira sa ating manok.